Also how Bangladesh sees itself. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Ang init! Summer na talaga! Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyado namang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala, pwede pa rin naman magtipid ng kuryente na hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ang fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan tumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Happy Martes, Marites, mga kabalitaktakan na yan. Isang umaga na naman po ang ating pagsasamahan. Kaya naman bangon-bangon, gising-gising na! Sa mga nakahiga pa dyan, bumangon na kayo para makapag-breakfast kayo while watching The Dynamic Trio. Siyempre, ang nangunguna pa rin, no? First sa inyong pila dahil pinakamaliit at pinakamakulit, Rendy Guzman. Siyempre, babaguhin natin ang early morning ng mga papunta pa lang sa trabaho o yung mga pauwi pa lang ng trabaho. Ang alam ng ating happy morning to everyone, ang rakatera at madiskarteng mommy, Ma'am Shisheki! Nangyari sa inyong dalawa? Bakit? Ayan, isang mapagpalad na umaga sa ating mga kabalitaktakan dyan na ine-enjoy pa lang siguro ngayon ang malamig na panahon. Ako, bangon-bangon na, alas 7 na ngayong 17 ng Mayo. Gising-gising na, bangon-bangon. Makakasama nyo po sa inyong agahan at sa iba't ibang diskusyon, Charles Limon. Yes, and makakatch nyo ang makakatch talaga. Catch. Mapapanood nyo ang We're dynamic flying. weather. Sabi mo nga mapagpalad. Mapagpalad nga. Ba't mapagpalad? Oo, diba? Oo. Nagapang namin yun, Oo, yan. And there are means that you can watch us kahit na gumagamit tayo ng free TV at antena lang ang gamit. Pihitin lang sa tamang direksyon at mahahanap nyo kami via the GNN channel or the Highland TV channel. And pag Digibox naman, parehas din po scan ang Digibox at mahahanap kami on those respective channel. And it varies on your location kasi
sakop natin ang iba't ibang parte ng Pilipinas. Pero kung meron kayong dalang cellphone at meron kayong data, o kung wala kayong data, kunin na ang cellphone ng inyong Yan. katabi at makiconnect na sa kanilang hotspot para mapanood kami sa aming Facebook channel, Regional News Group RNG Luzon. Meron din po kami sa aming YouTube, nagla-livestream din kami dyan. RNG Luzon din po ang pangalan po ng aming YouTube channel. Pwede nyong i-follow at i-like o kung ano-ano man ang iba pa naming mga social media platforms RNG Luzon. That is for Twitter, Instagram, and TikTok. Yan, kunin nyo na ang inyong mga cellphone o ang inyong mga katabi. Basta kakilala nyo lang. Yes. Mahirap na mapagkamalang magnanakaw. Sige, atin munang alamin kung bakit malamig ang ating panahon ngayong umaga dito po sa Northern Luzon at dito sa Baguio City sa latest weather update ngayong May 17, 2022. Ang pinakamababang temperaturang naitala po dito sa Baguio City kaninang umaga ay 16.8 degrees Celsius. Pero siya sa mga ayaw mainitan dyan, naku, mapalad kayong umaga dahil hindi po ngayon masyadong iinit ang panahon. Dahil inaasahan lang pong itong iinit sa 21.8 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 5:28 in the morning at inaasahan itong lulubog mamayang 6:17 in the evening. Ang nararanasan po ngayon natin dito sa Northern Luzon at dito po sa Cordillera Region, especially dito po sa Baguio City, ay ang frontal system. Ito po ay nagdudulot ngayon ng localized thunderstorms kung saan asahan po ang pag-uulan dito po sa Northern at Central Luzon. Kaya naman magdala kayo ng payong para naman pananggalang sa ulan. Yan. Kaya nga. And meron pang dyan, quality products available provided by Aldridge Corporation. One of that is PAO. Kaya kung may pabago-bagong panahon, may pabago-bagong Oo, tama. Yung bago-bagong panahon, we have so much products na offer nila from PAO Liniment to their supplement, dietary supplement, and everything na para sa inyo. Uy, kahapon na may nakita ko sa Boracay na merong isang netizen na nag-post na, ayan na, balikan natin yung jellyfish na, pumunta ulit sila sa shoreline. Di ba? Kung dito maulan, sa kanila naman mainit. Yes, and alam nyo ba na ang mga jellyfish ay lumalabas kapag kalmado ang tubig? Yes. Kaya pag mainit, syempre hindi naman masyado ang paggalaw din ng ating mga oceans, mga beaches, di ba? Pag malamig, yun yung mahangin, so yun yung maalon. So, yun, mga jellyfish. No, hindi pa rin talaga natin ma-let go yung Oo, at buti hindi pa ako, Yeah. never pa ako na Na-sting. Hindi ka pa oo. na-sting? Di Kayo? kyo. O hindi pa, kayo. Ang hirap no, mahirap talaga yun. And into international travel news naman tayo, mga morning balitaktakan Yeah. sa mga nasa North Korea. Just please take care as there is a surge in the COVID-19 and the Minister Kim have slammed the lack of medical supplies in North Korea. And kasi mga morning balitaktakan, their average cases have now kamusta? gone up. Since Sunday, they have recorded 392,000 plus cases Grabe. and more. And that's within a 24-hour period only. And alam mo ba, morning balitaktakan, there was an increase of 90,000 from previous days with 8 new deaths. And what's not good on this one is that they are saying that they have been criticizing that the cabinet is not providing medicines for the citizens according to their needs. And the state-run media reported Monday as suspected coronavirus cases continue to explode the country. On the other hand, in Seoul, South Korea President Yoon Suk-yeol expressed a willingness to help the North Korea with necessary medical supplies and medicine. So, ito nga, according to Korean Central Television, it's at least 168 had been confirmed to be affected with the said virus. Now, COVID-19 test kit and treatment drugs are likely in short supply in North Korea, and Kim's public criticism of his cabinet could be sign popular discontent and could be expected to grow amid the virus surge. Ayan, di na sila nagkakaintindihan. So, to our morning barkada dyan, just make sure na nasa Korea especially that you get
yourself protected. And sabi din ni ate ko in Taiwan, hindi na din nila priority ang pag-aalaga sa mga may COVID-19 positive. Kasi in her respective company ngayon, merong nag-positive, tas hindi binigyan ng proper isolation care and walang masyadong, hindi katulad dito sa Pilipinas, na kahit papaano, when you get tested, there's already isolation facilities and you can be self-medicated na. Pero sa kanila daw, medyo naging mabagal na daw yung response However, nila. nagtataka ako because North Korea, ito yung It is very isolated country. Yes, I mean, it is a very Yeah. isolated country and hindi naman basta-bastang nakakapasok. So, hindi, Paano siguro, nakapasok? it's just a proof na nagta-travel talaga ang COVID sa air, no? Na Airborne. kasi, di ba, ilan lang, yung meron lang din namang harang, yung pagitan ng North and Or South. South So, talagang airborne po ito sa mga hindi po naniniwala na airborne. Siguro isa itong patunay, na Yes. Or ganito. may pumasok. Kasi it is very critical ngayon. The World Health Organization is watching North Korea right now. Because during nung nagsa-surge tayo, Yes. wala silang naitala. Exactly, Yes. exactly. So, ang problema ngayon, they don't have any immunity sa COVID. So, ngayon lang nila Yes. nararamdaman because they are very isolated. So, tignan natin kung paano yung mga may vaccine Yes, versus and paano yung mga walang dadalhin vaccine. doon. Oo, because ayaw nilang magpa-vaccine. Ayaw din nila Oo. magpapasok. Yun na Oo, nga, di ba? yun. Yung mga media nga doon na pumapasok, bawal ang camera, di ba? Bawal. Na itatakas Yeah, lang. oo. So, Yun. pero nevertheless, sana po ay maging okay lahat ng mga, sasabihin ko sanang kababayan. Pero hindi Merong naman 5 natin. kababayan natin doon. Really? Merong 5 So, lang. mga ka-earth na lang. Mga Ka-earthlings, Kasama ganun na ka-earthlings. Oo. And Alright. kahapon napag-usapan natin that Finland would possibly join the NATO nga organization. However, effective on May 18 tomorrow. Ayan na naman tayo sa dates. Effective Tomorrow. on May 18 tomorrow, they will now be part and signing the agreement to be part of it. It was not just, hindi na lang siya haka-haka or guni-guni. They are properly signing that on May 18 as to be part of this. And it's the Finland's parliament that will hold debate on the prospect of the country's accession to NATO. The formal decision on the application is expected, and that in Finland, the majority of the members of the parliament upheld the idea of being a bloc. The Russian Foreign Ministry noted that Moscow could have to undertake military technical steps to counteract threats to its national security. So, ayan na. Oo. Alam nyo, tama yan eh. Alam mo yung mga yung nangyayari dyan. Parang kung i-relate natin sa ibang hindi po makakaintindi. Para lang kayong, kunyari, magkaaway kayo nung friend mo na dati or kaklase mo. Yan, kampi-kampihan kasi. Kung sinong kakampi, syempre, di ba, parang strong. kung kalaban sino ang lang pala kakampi kita, mo, ganun. o di ba, kung kakampi mo ang kaaway ko, kaaway din kita. Exactly. Parang gano'n ang Ayan. nangyayari. Kaya they have to, kasi in the 4 years already, hindi talaga, they were neutral talaga. But Yeah. then to really have to make a decision to have, I think it's also for the safety of their country, security, and of course, when war interrupts all our Mahirap government entities yan, syempre minsan you are left with no option but to really Yes. take side. Yes, Diba? para Yeah. naman if once na ikaw, at least meron magbaback up din Yes. sa'yo. At least, ang maganda dito ngayon, Russia is not very aggressive to Finland right now. Oo, hindi So, naman. focus lang muna ata sila sa Ukraine. Pero yun, mas maganda ng hindi masyadong agresibo ang mga iba't ibang mga bansa pagdating sa kanilang mga seguridad. However, sabi nga no na Russia is preparing daw. Parang pinapalakas pa rin. Kasi nga, kung lumalakas ang mga kampo ng kabila, they have to prepare for national Prepare. threats. How is your take on this one? Since we're talking about our security and whatnot, one of the platform of the buying vice president is to mandate 18 years old and I above think it's okay. to get ROTC, diba? Or Yes. military. ROTC. ROTC, Oo. tama ba? ROTC, ROTC. ayan. So what's your take on this? Are Okay you in lang favor? naman sa amin. Yeah. Oo. Sa akin, I'm in favor kasi dati gusto ko talaga din yung ganyan. Tsaka, ano yun, magagamit kasi yun in the future, di ba? Kahit Oo. saan ka pumunta ang trabaho. And hindi naman natin alam, nung mga past nga na, di ba, nung mga nakaraang mga dekada ay nagkaroon nga ng mga kesa naman yung hindi ka ready, especially that may mga ganito ng mga nangyayari outside our country, hindi malabo kasi Yes. na lumaki yan ng lumaki, 'di ba? Hindi naman sana. Any Pero at least we security are threat. prepared. Alam namang nagbabaril ka diyan, hindi mo alam kung paano gumamit ng baril. And aside from that, holistic kasi yung trainings nila. You could be part of the air,
Air Force, diba? Navy, Navy and others. Army, of Army, course. yan. So at least sa tingin ko, it would impose discipline. Sabi nga nung meme sa TikTok Yeah, na, tama. ay sa Facebook rather, that mas gugustuhin ko pang mag-ROTC yung anak ko kaysa nakikita kong kumikembot sa TikTok. Di ba parang... Grabe I naman. mean, they're... Di na nga depende ako sa- May Pero- natamaan dito ata. Sorry na. Pero, I mean, Ayan. discipline pa rin Oo. sa mga ano. And if it's just military discipline, bakit hindi, di ba? Di ba? Mas maganda, tignan mo yung mga graduate ng PMA, ano? Gagaling, medyo meron silang sense of discipline and honor code, pero mas mataas kasi yun na Oo. training eh. Pero compared alam mo sa anong mas ROTC. maganda? May ano? karagdagang sahod ng teachers ba Yan, dito? Wow! yan Diba? ang maganda sa ating mga guro na nagsilbi po dito po sa ating halalan. Kasi yung tinatanong ko yung ilang mga guro, magkano sahod nyo sa sa pagiging electoral board? Sabi ng mga 7.5 ata, sir. Sabi nga nun. Pero good news po, dahil dadagdagan po ng COMELEC ang honoraria, ito pong sahod ng mga teachers na nagsilbing electoral board noong halalan 2022. So kakatapos pa lang, Oo, hanggang ngayon, di dadagdagan pa ng rin tapos. 3,000 yan. Oo. Mandato yan ni President na, yung aalis na ating presidente na si Rodrigo Duterte, na dagdagan nga po ng 3,000. Ang lahat, hindi lang teachers actually, pati yung mga non-teaching personnel Tama. na nag-volunteer and nakiisa kasi hindi lahat ng teachers nun ay ay gusto na kasi nga sa mga previous elections may mga kaganapan nga na ang mga naapektuhan o ang mga nasaktan ay alam niyo na mga Mga teachers Oo, hindi exactly. naman sila 'di ba, kumbaga bakit nagbabantay lang kami, so may mga ibang natakot, so ang para makumpleto nga yung kailangang team sa bawat precinct, kinailangan din nila ng mga other non-teaching personnel, talagang Yes. volunteers, Oo. mga tanod, mga gusto lang talagang tumulong, and they will be given 3,000 pesos, additional 3,000 Additional, pesos. not lower than 2,000 sabi ni Yes, COMELEC. oo. Pero yun nga po, ayon nga po sa COMELEC, depende pa po yan sa kung anong magiging budget po ng COMELEC Yes, na of maibibigay. Oo. So, it depends on this, kung ano man yung pwedeng availability ng funds na hugutin. Ayon po yan kay acting COMELEC spokesperson John Rex Laudianco. So, yan po, So, sinabi pa po niya, it would be unjust if we could not, at very least, give additional honoraria to compensate for their additional pagod at yung delay na inaabot po nila. Madaming na-delay na mga presinto noong May 9. And napakaraming discrepancies. Yes. Pero ayun, sana mabigyan lang din ng karagdagang honoraria yung ating mga guro. And meron pa pang mga pulis na nagsilbing Yes, meron. electoral Yes. board Board, for oo. those Yes. areas na Precincts merong na wala talaga. problema ng security. Oo. Sa tingin ko, ano lang yan, yung additional kasi ang hirap niyan gawan ng paraan when you're already paid. Sa tingin ko, there should have been a Hindi, standard na ang lang. problema din kasi dyan, kaya hindi sila makapag, kasi ito, according to COMELEC, they are, di ba nga, they are looking at the possibility of having the barangay and SK this upcoming December. Therefore, they need budget again. Exactly. Yes, kasi magastos. Pero ito naman, ang isang Magkasunod. pagtutuunan naman ng pansin dito sa Baguio City dahil katatapos ng halalan, lipat naman tayo sa mga kaganapan talaga na pang matagalan din po, katulad na lang po ng halalan, Kasi pang matagalan din po ang nangyayari po na urban decay, and ito po ay tututukan daw ni panalo ulit na mayor na si Mayor-elect. Benjamin Magalong. Ang sabi po niya ay gagawa siya ng mga paraan para ma-prevent po itong urban decay from taking root in the summer capital. Kasi nagkukontinue itong urban decay. Urban decay is masyado ng maraming buildings, Yeah. wala ng mga nature, 'di ba? Kasi ang Baguio City ay kilala po na isang lugar na talaga namang we are one with nature. Napakaganda ng Yeah. Baguio City before, 'di ba? Kung makikita ngayon kahit saan ka tumingin, mga buildings, kahit ang mga bundok sa gabi, maganda, maganda, ang daming Oo. ilaw pag umaga, bahay pala ang tataas. yeah. Oo, and urban decay po, para lang po sa scientific na kanyang explanation or definition, it is a process in which a previously functioning city or city area falls into disrepair and disuse, whose common indications are abandoned buildings and empty plots, high unemployment levels, high crime rates, and an urban landscape that is generally decrepit and desolated. So, ayan nga, kasi tama naman, in the future, pag tuloy-tuloy ang mga buildings,
syempre wala na tayong pagkukunan pa rin ng mga, Oo, alam mo, yamang tubig. lupa o mga Yes. ganyan. Aalis ang mga tao. Wala Maghahanap na. ng bagong lugar kung saan meron pa ring natural resources in which may iwan po ang ating city or itong mga areas na to na yung mga building na yun ay mga empty lang. So ito po, Overdeveloped. ito po ay kanya pong pag-aaralan daw, and over the past 2 years and 10 months, the city government has been planning and coming up with well thought out and strategic solutions for problems like urban decay. Ayun. So, yun, sana po ay ma-address po talaga ito, and kung hindi man mapigilan, mas matagal sana bago mangyari itong urban decay. Ano? Madelay Although pa. it's Yes, really magawan muna happening. sana ng Oo. paraan. Alam niyo ba, when the planning for City Baguio was still planned and still in the inoculation of planning ni Daniel Burnham, he only foresaw na there's only 25,000 Yes. population. Yes. However, last 2015, our census is 386,000 na Dami. dito sa Pilipinas. Pero parang feeling ko medyo may conflict ata yung gusto nilang urban decay to now adding more housing platform sa ibang ano. No, they are, ang naintindihan ko naglalagay sila ng housing sa mga areas na okay naman siya para ma-restore Decentralized. yung mga kung saan nakatira yung or nakalagay yung mga houses, in which dapat naman ay daanan yun ng mga natural parang 'di ba mga city camp Mga ganon, no? Kasi it And also address- sa Irisan. Oo, yun nga. Nag-expand sila para hindi na masyado magkumpulan yung tao dito sa sentro. Decentralization Pwede din. yung term na ginamit nila. Okay, so sana we can, it's feasible, it's highly feasible. Let's just give it some time. And kung ganito man, let's just support And how help. we can, and Yeah. help na din. Wag na nating Do i-bash, our wag na parts. nating, I know, we're trying to address one issue at a time, and this is how we do it. And mamaya-maya lamang bibigyan tayo ng encouragement on how we can look into a different sport, and congratulations to everyone who represented Baguio The City and the Philippines. Philippines Yes. in the kakatapos lang na SEA Games, at makakausap natin ang silver medalist from Tapos na Courage. ba? Maya lang. Yan, titignan natin yan mamaya, no? And mamaya naman, tignan natin ang dagdag contribution po sa PhilHealth ng ating mga kababayan. Is this a good news or a bad news? Mamaya po yan, malalaman po natin yan mamaya. Ay, gusto ko. Oo, tama. Sorry na. Oo. And wag kayong aalis, ako, pakit-pakit lang ako dito. Chika-chika lang, pero wag kayong magsasawa sa amin. Madami pa po kaming ikikwento at isi-share sa inyo. Kaya tutok lang, magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. The Baguio Country Club, the first and only 5
5-star mountain resort in the Philippines is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s.
Ay uno na ng umaga. Ngayong umaga po ating pag-usapan ngayon ang dagdag na increase po sa koleksyon ng PhilHealth. Kung ito ba ay magandang balita para sa mga miyembro o hindi magandang balita para sa ating mga nagbibigay po ng kanilang PhilHealth. Ngayong umaga po makakasama po natin ang spokesperson ng PhilHealth Cordillera, si Ma'am Magnolia Del Rosario, upang pag-usapan ito. Ma'am, good morning po. Yes, ma'am? Ayan, medyo nakamute ka po, ma'am. Good ma. Ayan. Yan, Charles, yan. Okay na. Ayan, Medyo good. naririnig na kita. Ayan, good morning po, ma'am. Ayan po, baka may gusto po kayong batiin, ma'am, ngayong umaga po. Yes, binabati ko yung mga office mates natin na nakamonitor ngayon. Binabati ko rin itong family members ko na nandito ngayon at nakikinig sa akin. Ayan, good morning po, ma'am. Mama, simulan po natin ang ating usapan dito po sa increase na 2% to 3% daw na pagdadagdag dito po sa ating contribution sa PhilHealth. Paano po ba ito, ma'am, and ano po yung rason kung bakit tinaasan po ni PhilHealth ang ating contribution? Okay. Well, gusto ko lang pong unang-unahin na sabihin na hindi po ito pagtaas na bigla-bigla ang pagtaas. Ito po ay nasa batas at simula noong 2019 kung kailan na-aprobahan at na-enact ang Universal Healthcare Act, ay sinabi sa batas mismo na every year ay merong standard premium adjustments, staggered premium adjustment from 2019 until such time that we reach the 5% premium rate for all PhilHealth members, no? So in the previous year, tayo po ay nasa 3%, 2.75, 3%. And then during the pandemic, kasagsagan ng pandemic, ang PhilHealth po ay hindi nag-implement ng 3.5% na sinasabi ng batas, no? Now, in the year 2022, ngayong taon yan, sinabihan na tayo ng Malacanang na kailangan na po nating mag-implement ng premium adjustment at kailangan na nating mag-resume base sa kung ano ang sinasabi ng batas. So tayo sa PhilHealth, bilang administrator ng National Health Insurance Program, ipinapatupad natin ito dahil ang PhilHealth po kapag hindi natin ipinatupad kung ano ang nasasaad sa batas, ay ang PhilHealth naman po ang mananagot sa buong Pilipino. So therefore, nandito po tayo upang sabihin sa ating mga kababayan, sa mga nakamonitor nating kapamilya, na effective na po simula ng January 2022 ang resumption ng premium schedule at the rate of 4% for calendar year 2022. Okay. So it's much more on a delay rather than it ngayon lang i-implement. Mas na-delay lang po ito ngayon dahil sa pandemic, ma'am. Yeah, that's right. No, nire-resume lang natin kasi talagang nung 2020, 2021, sinabihan po tayo ng Malacanang that we have to defer. Actually, si President Duterte ang nagsabi na i-defer muna natin kasi naiintindihan tayo naman sa PhilHealth ay naiintindihan din natin yung kalagayan ng ating mga kababayan kasi tayo din, no, ay affected. Well, pero tuloy-tuloy pa rin yung pagbigay natin ng benepisyo despite the fact na meron tayong deferment sa ating premium schedule. Noong kasagsagan ng pandemya, ang PhilHealth tumugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan at naglabas tayo ng benefit packages for COVID inpatient and then COVID testing, COVID home isolation, at saka adverse effect of COVID vaccination. So nakapagpalabas po tayo ng mga benefit packages na wala pong premium, na hindi po natin ipinapatupad yung premium rate schedule na naaayon sa batas. No? So, kinakailangan na po natin ngayon ito na mag-resume ng ating premium schedule at the rate of 4% this year kasi ang PhilHealth po ay marami pang i-roll out na benefits sa ating mga kababayan. In the coming months ay ipapatupad na po natin itong konsulta package. This is a major reform in the way we avail of benefits in the healthcare, no? Dahil kailangan na po mag-shift ng mindset ang ating mga kababayan. Kasi ang nangyayari, no, Charles, ang ating mga kababayan, kung kailan lang may nararamdaman, saka lang sila pumupunta sa ospital. Ngayon po ay hindi na po mangyayari yon. Kasi bago ka pa lamang makaramdam ng kung anumang sakit, o di kaya ay may sakit ka na, ang unang point of entry mo sa isang healthcare system ay through a primary healthcare provider. So, nakakarating sa inyo
sa inyo to, Charles, sa darating na in the next coming months, itong pagbabago sa ating healthcare system, ipaparating natin sa inyo ito. Isa ito sa mga magagandang pagbabago na dulot ng Universal Healthcare Act. Okay po, ma'am. Ma'am, in terms po sa payment, magkano po yung itataas? Kasi I think iba't iba ata yung binabayaran ng ating mga kababayan, mga members. Magkano po yung itataas nito? Kasi yun po yung katanungan ng ilan. Kasi 4%, magkano yung itataas ng babayaran ko dyan? Sabi ng mga ibang members. Paano po ito, ma'am? Okay. Ngayong 2022, nasa 4% po tayo. So, ibig sabihin po ng 4%, kung ang iyong monthly income ay nasa 10,000 pesos, i-multiply lamang po natin yan sa 4%. No? So, kung ang ating sahod ay nasa 30,000 pesos, again, i-multiply natin ang ating basic pay sa 4%. So, ganun lamang po yun. No? And there, madiderive natin yung ating premium contribution with PhilHealth. Kasi tingnan po natin na meron po tayong premium schedule. Base sa mga kababayan natin may mataas na sahod hanggang sa may pinakamaliit na sahod. Sa may mga maliliit na sahod, i-range natin ito 10,000 pababa, i-multiply it by 4%. No? At ang pinakamataas na salary, na sabihin natin nasa 80,000 pataas, i-multiply pa rin natin at 4%. Okay po, ma'am. Ma'am, now the different HEIs here in Baguio City or higher educational institutions are requiring their children or yung mga yung mga estudyante nila na kumuha na din po ng PhilHealth para protection po. Paano po yung kanilang contribution and paano po kapag magkakasakit tong mga to, pwede pang gamitin yung kanilang PhilHealth membership or yung kanilang parents? Paano po ito, ma'am? Yes, oo, that's right, no? Itong Memorandum of Understanding na ito ay mula sa Higher Education, Commission on Higher Education at ng Department of Health. Sila mismo ang nag-atas nito at dahil we are still in the middle of the pandemic, hindi pa po rin naaalis ang COVID, no, sa ating kapaligiran, no? That's why ang ating CHED at ang ating DOH minabuti na all students who will be going on a face-to-face class should have social health insurance. Dahil itong PhilHealth ay ang mandato nito ay to provide financial risk protection sa lahat ng Pilipino. Pag sinabi nating financial risk protection, ito ay protection lalo na sa kapahamakan na dulot ng financial losses, no, dulot ng ganitong mga medical emergencies. So, minabuti natin, no, na all students should be covered with their PhilHealth membership, no? And tignan lang po natin, no, ang mga bata, we understand na wala pa naman talaga silang income. So kung ang mga estudyante natin ay nasa 20 years old and below, PhilHealth expects that their parents are active PhilHealth members. Dahil itong member na ito, na nanay at tatay nila, siya ang magdi-declare dito sa estudyante na 20 years old and below bilang dependent. Gagawin nilang dependent itong mga bata. Now, ang PhilHealth, makikita nito yung pangalan ng bata na ginawang dependent ng magulang, and that will be enough for the children to avail of their PhilHealth benefits when they need it, no? Now, what about for the students who are 21 years old and above? No? Kasi ayon sa ating batas, lahat ng mga Pilipino who are at the age of 21 years old pataas ay kailangan ng magrehistro sa programa. Regardless whether they are students or not, basta 21 years old pataas, ay kailangan ng magrehistro sa programa. And so itong mga estudyanteng mag-a-attend ng face-to-face, kailangan magrehistro at yung kanilang member data record, yun ang kanilang isisumite sa kanilang mga paaralan as proof of their PhilHealth membership. Meaning to say, nagbayad sila ng kanilang premium contribution, no? So most likely ang premium contribution yan ay yung pinakamababa. 4%, no, times the 10,000. Yun ang assumption natin, 10,000 and below ang kanilang monthly income. You multiply it by 4% and that's the premium contribution that they will have to contribute with PhilHealth every month, no? Now, we understand naman that there are students na talagang 21 years old and above pero wala pa rin mga sahod yung mga yan, ano? So, kasi kaya talagang ang PhilHealth ay talagang iniisip lahat yung mga yan, no? Hindi tayo nagpapabaya, no? Hindi porke 21 ka magbayad ka.
What about the students who do not have premium contributions? Mm. So in those cases, ay at the point of service, meaning to say dito sa mga ospital or healthcare providers, merong mga nakatalagang medical social welfare officer or social worker. Okay? At itong mga social worker na to ang mag-a-assess doon sa estudyante kung siya ay financially capable or financially incapable. Okay, that is their role. Kapag nakita ng social worker na financially incapable itong estudyante, sasagutin ng national government through the healthcare provider ang kanyang premium contribution. Lalo na kung nagpunta siya sa isang government facility, no? Through our point of service program. Ibig sabihin, at the point of service, kung na-identify at na-assess itong bata na incapable financially, siya ay sasagutin ng ating pamahalaan through the government hospital, yung kanyang premium contributions, no? However, kapag na-assess ng medical social welfare officer through the interview, no, na siya ay financially capable, so talaga magbabayad ng premium contribution ang ating estudyante. Alright. So, ayan, magandang explanation yun, ma'am. Ano? Medyo napaisip tuloy ako nasan kaya yung PhilHealth card ko. Ayan. Mama, siguro mensahe na lang po natin sa ating mga kababayan at sa mga miyembro po ng PhilHealth ukol po dito sa pagtaas po or pag-increase natin ng contribution and kung ano pa po yung dapat ipaalam sa ating mga kababayan. Go ahead po, ma'am. Yes, Charles, gusto ko lang ulit-ulitin na i-resume lang natin, hindi ito bigla ang pagtaas. I-resume lang natin yung naputol dahil sa pandemya, no? At para sa mga kababayan natin, nagbayad na ng 3% simula ng January, no? Pero the premium increase para sa lalo na sa employed will take effect on June kasi yung systems lang natin kakayanin yung adjustments, no, on June. So yung natitirang 1% na kakulangan pwede nilang bayaran hanggang December without interest. Kasi 3% noong 2021, 4% noong 2022, yun, so may 1% na difference. Kailangan lamang po nilang bayaran yung difference before the year ends para po walang interest. Yun. With that, Ma'am Magnolia, maraming salamat po for giving us your time dito po sa Morning Balitaktakan. Mabuhay po kayo. Yes, salamat po. Ayan, yan po si Ma'am Magnolia Del Rosario, spokesperson po ng PhilHealth Cordillera, ukol po dito sa pagtaas po or itong pag-increase ng contribution ng ating mga miyembro. Sinabi niya po kanina na hindi po ito biglaan, kundi nasa batas po talaga ito at masusunod itong pag-increase ng contribution. Napaisip tuloy ako nasan kaya yung PhilHealth ID card ko. Nako, titignan ko yan mamaya at magbabalik pa po ang Morning Balitaktakan. Anong balita? Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Nindyan ka na. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons.
The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Para naman po sa ating morning balita, matapos pong maiproklama ng Team Agila sa Pangasinan, handa na po silang tuparin ang kanilang pangakong magandang buhay para sa mga Pangasinense. Magbabalita, Dobby de Guzman. Ngayong tapos na ang halalan, panahon na raw para tuparin ang mga pangako. The real work starts now to prove to the people na hindi po sila nagkamali sa kanilang desisyon noong Mayo 9. Sa 1st District ng Pangasinan, International Seaport ang itatayo. So we also have the international seaport. So since the mayor there is not our ally, I also hope that he will cooperate with this project dahil hindi po pwedeng politika ng politika. So we'll extend peace to everyone for the sake of the province of Pangasinan. Asahan naman daw ang pagkakaroon ng international airport sa pagitan ng bayan ng San Carlos City, Binmalay at Lingayen. It's a good idea to have the international airport at the boundary of Lingayen, Binmalay, and San Carlos. Maliban sa Binalonan, magkakaroon na rin ng karagdagang economic zone sa iba pang bayan ng Pangasinan. Kaya libo-libong Pangasinense ang mabibigyan ng trabaho. After 1 year of campaign, we have 3 years to work on our campaign promises, which are big, no? Involving big ticket projects, involving computerization of the provincial capital and the provincial hospitals, improvement of our healthcare services in Pangasinan. Of course, we have to model ourselves as
transparent, excellent leaders. We have to, we have to show good governance to the people who entrusted the province to us, the Pangasinan Eastern to Western Expressway, Mayor Cesar. No, that is one of the biggest and infrastructure projects that we really have to mount. Trabaho, more economic zones. We have to replicate what we did in the 5th district. I take full responsibility for the development of East to West Expressway. Agriculture, we will launch the newly developed e-agro system to the entire province of Pangasinan. Ayon kay Governor-elect Monmon Gico III, sakaling makumpleto mga naglalakihang proyekto ng Team Aguila, tiyak masisigla ang ekonomiya ng Pangasinan. Makakaasa raw ang bawat Pangasinense na lalakipan ito ng mas malinis na pamamahala. Swak naman po ngayon sa mga nagtitipid ng LPG ang isang imbinsyong ginawa ng isang bilanggo sa Baguio City Jail. Magbabalita Charles Limon. Kalbaryo sa publiko ang pagtaas ng bilihin ngayon. Si Rex, hindi niya tunay na pangalan, nakaimbento ng mura at eco-friendly na lutuan. Ito ang solar gasifier. Parang convenience siya kasi yung apo na na-consume niya, instead na itataktak mo pa, meron siyang tinatawag na ash chamber. So ito yung ash chamber natin. Pagkatapos mo magluto, meron lang siyang lever dito, ganun mo lang. Babagsak yung abo. Mag-dispose yung apo. And then, i-scope mo lang, i-scrape mo lang siya. Kasi yung tumataas yung LPG natin, yung presyo ng LPG. So, tinry kong i-explore yung sa gasifier with the conjunction with solar power. So, pwede nating magamit to off-grid, meaning kahit walang kuryente sa mga remote areas, pwede nating gamitin to. Kasi ito parang overpower. Anya, hindi na bago ang ideyang ito. Inayos lang daw niya ang disenyo kasama ang solar generator para convenient gamitin. Binubuo ang solar gasifier ng 4 na parte. Ito ang ash actually, yung chamber, electric fan na yan. fan, Yung fan niya, chamber, at ang gawa niyang solar generator. Kasi ito parang overpower na siya. Ito lang ang gagawin niya. So, or wood chips, yung mga byproducts ng biomass natin. So, maiwasan natin yung pagputol ng mga puno. Dahil dito, ibinibigay ng Baguio City Jail Mayor ang todo nitong suporta kay Rex upang mahasa pa ang talento. Kasalukuyan po, nakiki-coordinate tayo sa Department of Science and Technology or DOST at sana matulungan talaga kami. And our goal is mapatent natin ito. So makiki-coordinate din kami sa Department of Trade and Industry. Magdadalawang taon na sa piitan si Rex matapos siyang sampahan ng kasong paglabag sa Pangasinan 262 o Anti-Violence Against Women and Children ng kinakasama nito. Kaya habang gumugulong ang kaso nito sa korte, todo kayod para makaipon para sa pamilya. Dito ka sa loob, may magagawa pa rin tayo. So, person of deprived of liberty tayo, pero hindi tayo na-deprive sa learning or knowledge. So, yun ang malaking natutuhan ko dito. Dating manufacturing engineer si Rex bago makulong at sa loob ng piitan, ibinahagi niya ang kaalaman sa kapwa bilanggo. Umaasa si Rex at mga kasamahang PDL na mapapalakuan nito para maibenta sa merkado. Charles Nicolimon, News Force North, Luzon. Nagtapos naman po noong linggo ang Bagsik Diwa Class of 2022 ng Philippine Military Academy. Magbabalik sa report, Charles Limon. Pares Cagayan, Jeshad Pulisoco Agusan del Sur, and Titula Servinga, Palawan.
1st Platoon Leader Robert Maghilom Zamboanga del Sur. John Odulio Makati. Mula sa orihinal na bilang na 277, 214 na mga kadete ng Bagsik Diwa Class 2022 ang nagtapos kahapon sa Borromeo Field ng Philippine Military Academy. Valedictorian at cum laude si Cadet First Class Cristlen Ivani Quemado. Tinanggap niya ang Presidential Saber at House and Lot mula kay President Rodrigo Duterte. Class Cristlen Ivani Galve Quemado. The saber is presented by President Rodrigo Roa Duterte. People think that I grew up in a sheltered, privileged life as a military officer's daughter. While I recognize my own privileges, people do not see the other side of the coin, where I carry the burden of proving myself that I can create my own identity through my own efforts and determination, and that I too have visions to help those around me. Turning the tables around, I took this as an inspiration that fueled my spirit to exemplify proficiency in all my endeavors. I had high hopes that one day, I too could bring honor to my father as the first child of a cavalier to graduate number 1, not standing behind his shadow, but following his light to a path of noble service. It is said that only the courageous, the fiercely competitive, and the disciplined, and the best, if you will, may pass through the storied halls and hallowed grounds of the Philippine Military Academy. In fact, that you march here today on historic and mystical ground is a testament to that truth. You are the best that the youth of the land can offer. Kasama ng Pangulo sa pagtatapos sina Senator Bongo at Defense Secretary Delfin Lorenzana. Buong pagmamalaki ng PMA ang panunumbalik muli ng face-to-face graduation ng akademya dahil sa unti-unting paghupa ng mga kaso ng COVID-19. The authority vested in me as the Superintendent of PMA, I hereby declare you that 214 strong members of Bagsik Diwa Class of 2022 graduates and confer upon you the degree of Bachelor of Science, Major in National Security Management, effective this date. Congratulations to all of you. Lahat ng mga dumalo sa graduation ay sumailalim sa RT-PCR test at antigen test para masigurado ang kaligtasan ng lahat laban sa COVID-19. Sa pagtatapos, ipinasa ng Bagsik Diwa Class 2022 ang responsibilidad sa pagbabantay ng kampo sa Madasigon Class 2023. Kabilang sa klaseng ito, ang yumaong kadete na si Cadet 4th Class Darwin Dormitorio. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan po ang Morning Balita. Abangan po ang Luzon Headlines mamayang alas 6 ng gabi at News Force North Luzon mamayang alas 6:30 ng gabi. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ayun, may target na ako. Kailangan ka sa akin.
Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Ito ang Morning Balitaktakan. Ayan, sarap ng ngiti naman ng aming tatay, oh. Oo. Yun, ah. Oo nga, uy, ang ganda yung sa PhilHealth no, na bigyan ng clarification kung ano nga pa yung para sa dagdag na pagbabayad natin. And make sure your PhilHealth are updated as in a long run, kailangan talaga natin yan. Pero bago ang lahat, gusto po naming magpasalamat sa lahat po ng nanonood po sa aming Yan, good morning. Facebook Live. Naku, napakarami nyo naman. Asan na yun? Ayan, syempre ang nag-iisang Olanday Rodel. And, uy, babatiin naman natin ang laging andyan din. Birthday kahapon po ni Summer Gaya. Happy Happy birthday! birthday! Happy birthday, Summer! Ayan, sana winter ka na tomorrow. Charot! Ayan, and also si Sir Alan Libiste na Ayan, nanonood. good Si Sir morning, Eric, sir. na kahit wala si Ma'am Shisheki ay patuloy pa rin po ang Ayan. pagsuporta sa amin. Sa mga taga-La Union, sa nanay ko, sa tatay ko, sa kinatita, sa lahat po ng viewers from Pugo, La Union, Agoo, Caba, all over La Union. Good morning po sa inyong lahat. Yes, Good on nga yun, morning. sabi nga ni Eric, sino daw ininjan. Alam mo na kung bakit, sino at ano ang iniinjan. Yeah, Ayan, also shout out to my kids, Ella and Ethan. I'm very, very excited to really be with you. Malapit na malapit na. And of course, yung nabanggit na ni Ren kanina, specifically po sa San Manuel Sur, Yes. Agoo. Hi, Kyrie. Hi, Kenyon. Mama Shine, Tita Shine. Tito Dennis. Ayan, may bago akong pamilya. May bagong pangalan pa bagong mga Kyrie. Ay, bata yun! Ang napaka-healthy Hindi. natin. Eh, sabi mo kanina may babatiin kang And a bagong special pangalan. friend, Ariel. Hindi. Hi, Ariel. Say hi to Dami Cloudy. niyang And of kakilala. course, sa mga may meeting dyan na, Oh. na may meeting ng 8 to 9 ata. I forgot. Pero good luck sa meeting mo. Oo, pero bago ka bumati, babatiin ko muna si Hernan Sino? Perez. Nanonood daw siya Yun. Ay, wow. Good morning! morning! Yan. Oo. Kasi nung pumunta siya dito, dynamic duo lang eh. Oo. Ayan. Hindi mo nakilala. Kawawa Hindi ka mo na. naman. Okay lang. May bago naman akong nakilala. Ito. Grabe naman. Chismis. That came out of nowhere. Oh my gosh. Ayan, binabati ko din po ang Limon family dyan po sa Tagudini, Ilocos, where kay mama and papa ko, good morning. And also sa mga tita at mga pinsan ko dyan po sa Kuya po Nueva Ecija, Fontanilla family, good morning po sa inyo. Ayan. Good morning sa kanila. At gusto rin namin magpasalamat to our ever-loving sponsors. Ayan, Yan. sa mga gustong magtayo ng bahay at naghanap ng furnitures. O, hindi mo na kailangang umakit ng Baguio at Ace Hardware kasi meron po dyan. Saan? Sa Urdaneta City. Malapit sa ano. Ano? Tama. Tama, diba? Yan, malapit yan sa Agoo. Mas malapit yan kaysa sa Basta Baguio hindi doon City. sa Batag. Ano yun? Saan ba Batag? Batag kasi yun. Batag. Ayan. Ayan. And syempre, TGO Builders for turning houses into homes. Yan. And Baguio Country Club, the only 5-star hotel No, resort here. ano daw? Hindi. Mountain Resort! Resort. Sorry, Yeah. Mountain Resort. O, tinuro ko pa nga. So, huwag na Mountain. natin. Mountain Resort here in Baguio. Kinorek. Kinurek ko talaga. Para may GPS talaga tong mga kasama ko. May grammar pedantry syndrome sila. Kailangan nila akong i-correct. And Ano yun? basta yun. Basta yun. Ayun, Oh. ayan. At syempre, NGCP. Yan, pasalamatan din natin ang pampawi sa mainit na panahon ngayong summer, ang Batang 90s Milk Tea. And huwag nating kakalimutan, nagbibigay po sa atin ng iba't ibang musical instrument lessons, or mga iba't ibang musical instrument na gusto nyo matutunan. Punta lang po kayo dyan sa Musar Music dito sa Baguio City. And also, dyan po sa Pugo, La Union. Naku, kung gusto nyo, kung hanap nyo ang adventure, punta na po kayo sa Pugad Adventure Resort. Hindi ko makakalimutan, hindi pwedeng mawala ang Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, at ang pawi ng Yan. mga sakit, lahat na ng sakit sa katawan at mangging sa Oy. puso, malay nyo meron. Ang mga produkto pa ng Aldrich Corporation dahil wala nang aw sa Akala ko yung sasabihin mo, hindi ko Yan. makakalimutan yung zipline eh. Ay, ayun. Yan. Hindi
Hindi din talaga yun makakalimutan. Nakasama po ninyo Randy Guzman ang nag-iisang minion in the house. Nakasama nyo naman po sa diskusyon at tawanan, Charles Limon. Yes, here to stay every morning. Morning barkada, Ma'am si Sheki Raquetera at madiskarteng Mami. Bukas, we have a good lineup of stories and sabi nga nila, critical stories here in Morning Balitaktakan. Kaya bukas, tutukan nyo ulit kami dito sa Morning Balitaktakan!